Hello kakabsat, samahan niyo po ako ngayon gumawa ng kinilaw na bangus na may halong tabon-tabon. Mga kakabsat, slice lang natin lahat ng ingredients natin at naglagay na rin pala tayo ng green mango dyan. And wag natin kakalimutan yung suka at salt and pepper. Kakabsat, simulan na natin ang paggawa natin ng kinilaw na bangus. So first natin gagawin is i-fillet muna natin yung bangus natin. Ayan kakabsat, pagkatapos natin ma-fillet, so tatanggalin naman natin yung mga excess na mga tinik na nakalagay sa isda. Ayan, ititrim lang natin siya. Sunod naman natin is slice na natin siya ng maninipis into bite size. Slice lang natin yung bangus ng pa-cubes. Yung iba tinatanggal yung balat, pero ako hindi ko kasi tinatanggal yung balat. Mas prefer ko na may nakahalong balat sa bangus natin. Kakabsat, pagkatapos natin mahiwa yung bangus, next naman natin is ibababad natin yung bangus sa suka para medyo maluto siya konti at mawala yung lansa ng isda. Ibabad lang natin yung isda ng around 3 to 5 minutes para hindi siya ma-overcook, and salain na natin pagkatapos. Habang binababad natin yung isda, start na tayo na maghiwa ng mga ingredients natin gaya ng sibuyas, luya, sili, onion leaves, mangga, at yung tabon-tabon natin. Ayan kakabsat, i-drain na natin ang bangus natin na binabad natin sa suka para hindi siya ma-overcook. Next na natin gawin is yung tabon-tabon natin. So scrape lang natin siya ng ganyan, then tsaka natin siya bababaran ng suka, and kunin lang natin yung dagta ng tabon-tabon natin. Ayan kakabsat, nilalagyan na natin ng suka at saka lemon yung tabon-tabon natin para ma-extract natin yung dagta ng tabon-tabon, para lang tayong gumagawa ng gata sa nyug. Ayan kakabsat, salain na natin ang ating tabon-tabon at simulan na natin gawin ang ating kinilaw na bangus. Kunin lang natin yan at saka pigaan natin yung tabon-tabon. Paghalu-haluin lang natin lahat ng ingredients, lagay natin yung lemon, then maglalagay din pala tayo ng konting patis pang dagdag lasa na rin sa ating kinilaw. Kapag nahalo na natin lahat ng ating ingredients,
timplahan na natin siya ng paminta at asin. Kayo na bahala mag-adjust ng timpla nyo. Kung tama na ba sa inyo, kulang pa, then adjust ulit natin. Ayan. Shoutout and salamat pala sa mga kapitbahay kong maraming mga Ricardo. Kung saan ako nakuha ng mga panimpla natin eh. Ayan kakabsat, kapag ready na ang ating ginawang salsa, pwede na natin ilagay ating bangus. And pagalawin lang natin hanggat mag-combine lahat ng lasa ng mga ginawa natin. And yan, okay na ang ating kinilaw na bangus with tabon-tabon. Kakabsat, don't forget to share, like, and subscribe my video. At kung gusto nyo pa maraming matutunang luto, comment down below kung anong gusto nyo mga lutong gagawin natin. So, see ya!